Magandang araw, Go Negosyantes! Welcome to another day full of inspiration and practical business tips. Ako po si Bam Aquino, ang inyong partner sa pagtuklas ng mga winning Go Negosyo attitudes ng ating small and medium entrepreneurs. Dito lang yan sa SME Go! Let's go! Gaano nga ba kahalaga ang pagiging open-minded sa tagumpay ng ating mga negosyo? Yan po yung aalamin natin kasama ng mga Go Negosyanteng Manileño. What are we waiting for? Wala! Let's go! Manila is, no doubt, a home for many successful entrepreneurs. And to kick off our day, makikipagkwentuhan tayo sa isang tao na mahal ang Maynila. Go Negosyo Young Entrepreneur Awardee, Ivan Mandi, one of the owners of Old Manila Walks. Hello, Ivan Mandi. Hi, Bam. How are you? I'd like to ask you, yung pagiging isang entrepreneur but focusing it on tourism. Can you tell us how you started? So started in 2005. I actually worked in a museum. My interest was really about culture and heritage and the city of Manila. So one thing led to another. And I started doing tours in the biggest museum of my life, which is Manila. Which is the whole Manila. The whole Manila. So eventually, 2005, we established Old Manila Walks as a specialty tour outfit specializing on walking, historical, cultural, culinary, architectural tours of Manila. Kumbaga, lahat ng interesting, lahat ng gusto mong malaman at makita tungkol sa Manila, we go to your tours, right? Yes. Not just that, the things that we want to improve in Manila. Kasama yon. Yes, we'd like to think that's what drives us in Old Manila Walks. Kasi pag nawala yung advocacy on heritage preservation, ganyan, medyo parang nawala ng essence. So, it's still there. Okay, ano yung pinakamahirap sa negosyo na based on tourism? We were a pioneer, you might say. Before that, nobody was really doing walking tours. O yung mga ganitong klaseng tour. So, challenges, typical, like uncontrollable things, weather, ganyan, seasonality. Like when that bus incident happened in Luneta, medyo malaki din ang tama doon because people were so scared of coming to Intramuros. Diba? So yung mga ganun ba, things beyond our control. But other than that, I think it has been a good walk for the last 7 years. Ano naman yung pinaka-gratifying about being part of a walking tour or doing this business? It's different every day and you're doing something with your passion, with your advocacy. And for me kasi, it's not just tourism. It's first and foremost education. Because we see Manila as our classroom, as our museum. And we imbibe that within our team. So each time we do a tour, para kami nagtuturo. Yun. So yun ang masarap doon. Hindi ba mahirap yung ikaw mismo yung produkto? For example, nagkasakit ka. Ibig ba sabihin nun yung negosyo mo, bagsak bigla? Hindi. That's something that we foresaw a few years ago na it started with me, but it can't end with me. So we started to train people who are knowledgeable in the history of Manila, who have the same dedication and passion. And now we are a small group. So currently we are also partnering with other places to develop certain tour packages within their place, within their area. Okay. What are these? What are the current tours that you provide? At ano yung magiging future tours ninyo in the years to come? Okay, so we have the classic. I call it the classic Old Manila tours, which includes Intramuros or the walled city. And then we also do the famous Chinatown food walk. We also have one for the San Miguel, Malacanang area, which is more of a presidential history. Tapos we also do weird tours like Chinese cemetery, which is architectural. And pretty soon we are partnering with San Cruces and Corregidor to do a Corregidor walk focusing on World War II history naman. Wow, okay. May kasamang boat trip pa yun. May kasamang boat trip. Medyo mas mahaba siya kasi you have to go to Corregidor. But you notice our tours are actually themed tours. No? So each tours, if you join the Intramuros or the Chinatown, magkaiba yan. Iba yung tema, iba yung experience. So kung sinama mo lahat yan, para ka nag-history lesson ng 5 araw, sunod-sunod. Okay. I'm sure na yun. Pag nagawa mo yun sa 5 araw, master mo na ang history ng Manila. Oo, dapat. Okay. So I think that's what sets us apart from the other tours, is that we are, well, research-driven for one. No? So we really focus on
the content of the tour. Yun. Okay. Ivan, gano'ng kahalaga yung pagiging open-minded sa inyong negosyo? Siyempre sa amin, we are under the creative industry, partly. So talagang mahalaga yan, no? And you have to keep changing. As we have learned in the last 7 years, even tours change. No? Kasi there are things that you have to consider. Logistics, diba, time. Tapos meron na rin mga tours na na-phase out na. Hindi mo benta. Hindi mo benta. Okay. So parang produkto yan eh. Merong mga patok, merong hindi. But you have to adapt and you have to always, well for me, it's very important that you have to come up with new things. No? Because magsasawa at magsasawa ang tao. And so that the people who took it 3 years ago, pwede nilang i-take ulit yung same tour na iba na yung mga pinag-uusapan. O kaya sumama sa ibang tour na iba naman yung tema. Final question, any tips for aspiring entrepreneurs? You know, maraming nanonood sa atin sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas. Baka sila, naisip nila, we also want to make a tour of our own province or our own place. Yeah. Kasi pag sinabing negosyo, di ba, madalas iniisip ng tao, kapital, pera. So, sa linya namin, ang masasabi ko lang, you can start a business with creative capital. No? In our part, we used history, culture, heritage. No? Investment-wise, it wasn't as big as starting a store or a mall, but it was more of the thinking. No? So, kung wala kang kapital, marami namang paraan dyan eh. Marami namang utak, pwede namang tao, di ba? Yun ang gawin mong kapital at yun ang gawin mong negosyo. Okay, Ivan Mandy, thank you very much. Thank I'll you. see you around Manila. Yeah. Ivan's business was born out of his passion for Manila and its rich cultural heritage. Ginusto niyang ibahagi sa ibang tao ang kagandahan ng lungsod. Aside from its uniqueness, tagumpay ang kanyang negosyo dahil pwede itong ma-customize. Pinakikinggan niya ang mga concerns ng mga turista at customers. Today's tip number 1 mula sa kwento ng Old Manila Walks. Be open-minded and consider comments or suggestions, especially from the customers, who are your real bosses. After a fun and meaningful time with Old Manila Walks, magpakabusog naman tayo sa merienda at inspirasyon. Tara, pasyalan natin si Sir Gerry Chua, owner of Eng Bee Tin Chinese Deli and inventor of Hopya Ube. Hi, Gerry. Morning. Hello, we have a very beautiful shop here. Yes. Ito yung Eng Bee Tin Chinese Deli. In order of naunang produkto, ano yung mga naunang produkto dito? Unang-unang produkto ng Eng Bee Tin si Hopyang Munggo. Ito yung Hopyang Munggo. So ito, 1912 pa to. Yes, 1912 pa yan. Munggo, Hopya Baboy. Dati Hopya Baboy ito, ginawa ng kundol. Okay. Ito ang Hopyang Hapon. Ano ba yung Hopyang Hapon? Ito, bakit Hopyang Hapon? Kasi nung panahon pa ng hapon, itong ginagawang hopya na simple lang. In fact, nag-umpisa kami, may drum lang kami, no? Ginawang oven. Tapos itong hopyang hapon, hindi delikado ito. Simple lang gawin ito. Parang gulong ito eh, parang yung gulong. Parang gulong. That's right. Tama. Ito nga yung, ito pala yung tawag Hopyang Hapon. Ito ang hopyang hapon. At some point, no, nag-innovate mo kayo and you made the Hopyang Ube. Yes, hopyang ube. Ito na. Ito na po. This, of course, started the turnaround of Eng Bee Tin. Meron ho ba na nagsabi nung nagsimula ho kayo, o yung hopya, di naman pang ube yan. Kailangan traditional yung hopya natin. Alam mo paano ko nakuha yung hopyang ube? Pumunta ako sa supermarket. In fact, suspect nga ako sa supermarket na shoplifter eh. Kasi nga, di ako gumagawa ng hopya. Every time na paggawa ko ng hopya, pagkatapos, pupunta ako sa supermarket. Nagtanong ko doon sa nagbebenta ng ice cream, Miss, ano ang benta ng ice cream? Ube. Doon ko na ano yung hopyang ube. In fact, doon nag-umpisa yung hopyang ube. Yung may hopyang ube na ako, binigyan ko yung mga kaibigan ko. In fact, konti lang kaibigan namin nun. Kasi pag nasa crisis ka pala, malalaman konti talaga kaibigan mo. Sino totoong kaibigan mo. So yan. Yung mga kaibigan, sabi ko, ito, subukan mo itong hopyang ube. Lahat ng binigyan ko ng hopyang ube na kaibigan ko, sabi niya, masarap. Pangalawang tanong ko, mag-click-click ba yung hopyang ube? Hindi mag-click-click yan, wala namang hopyang ube. Kasi hindi sanay yung mga tao sa hopyang ube. Yes, Di ba? oo. Kaya nga, sabi ko nga, mapursige ako. Hindi ako naging
nawala ang puso ko doon, na wala yung ano ko, hindi ako mapursige. Baka walang hope yung ube ngayon, di ba? Every time ho na may innovation kayo, hindi nyo sinasara yung utak ho ninyo. You're not closed-minded, you try to keep it open na may mga innovation talagang pwedeng gawin. Yes. Alam mo ba na meron pa kami hopya na may tikoy? Oh, mochit niya. Okay. Tayo rin ang kauna-unahang gumawa ng ganyan. So kumbaga, habang buhay ang Eng Bee Tin, you will continue to innovate these products. Yes. At naswerte nga ako, yung dalawa kong anak ay mahilig din. Naging innovate din sila. 29 years ago, we have financial problem. Araw-araw nagpapas yung cheque sa amin. Ang dami namin utang, wala na kami pambayad sa asukal, harina, wala kami pambayad. Hanggang pati gumagawa ng hopya, wala na kami pambayad, kaya ako mismo gumawa ng hopya. No? Every time na pag gumagawa ko ng hopya, pag may sunog, ang gagawin ko, iiwan ko yun. Pupunta ako sa kanto ng Ongkin Corner Nueva. Tapos magka-traffic lang ako doon. Hindi nila alam na pag may sunog, nagka-traffic ako dyan para makalabas yung bumbero namin. Hanggang isang araw, na-picture ako as a volunteer fireman. Na-picture ako ni Cory Quirino. No? Tapos sabi niya, Gerry, saan ka ba? Sabi ko, ma'am, dyan ako sa Eng Bee Tin. Sabi ko nga, ako nag-invento ng hopya ube. Yun na nga. Sabi niya, Gerry, after tulungan kita, na-picture yung hopya ko. I-rewind mo yung istorya. Pag hindi ako naging volunteer fireman, hindi mapipicture yung hopya. Okay, saan ho nanggagaling yung passion ninyo na tumulong, especially with regard to mga sunog o mga fire? Nung bata pa, pag nakakita akong fire truck, masayang-masaya ako. Sabi ko, gusto ko magkaroon yan, gusto ko mag-drive niyan. At yun na nga, nakwento ko nga, bakit ako maano sa bumbero. Kasi nga, kung hindi ako naging volunteer fireman, hindi ako mapipicture as a hopya. At kung hindi kayo mapifeature, hindi ho lalaki ng lalaki ang Eng Bee Tin. At siyempre. Of course, ngayon ho, pag sinabi mong hop yung ube, Eng Bee Tin is the first name na pumapasok. Meron ho ba kayong sikreto? Through the years, meron ba kayong sikreto? Ang sikreto ko po ay ganito, sipag, tiyaga. Mahalin natin ang ginagawa natin, mahalin natin yung negosyo natin. At pinaka-importante talaga, ang Diyos. Before it reached the success it has today, hinarap ng Eng Bee Tin ang napakalaking problema sa kompetisyon. And to cool off after a slow business day, Sir Gerry chose to relax and have a bit of ice cream. At doon niya naisip na gumawa ng ube hopya, ang produktong pumatok at nagdala ng tagumpay nila. Today's tip number 2 mula sa kwento ng paborito nating Eng Bee Tin. Don't let challenges stop you in achieving your dreams. Why don't you take a short break and relax for a while? Sometimes the brightest ideas come when you empty your mind. Hello, Josie? Hello, Bam. Hope you enjoy your day so far. Oo naman. Hope you got inspired with the story of Eng Bee Tin. Siyempre. Hope you... Ay nako, Josie, you don't have to give me hints na. Dadalang kita ng hopya mula sa Eng Bee Tin. Hope you like it. Go Negosyantes! Di pa tapos ang pagpapasyal natin dito sa Manila. Kaya tara na sa ating next destination, ang Ginga Agrifood sa Malate. Let's go! Hi, Lota! Hello! Hello. Hi! I see, ito yung mga produkto mo, no? What year did you start this business, yung Ginga business din? Na-register siya sa SEC 2005 pero I started selling it mga late 2007, 2008. Why did you think of coming up with a ginger business? Nag-start siya nung nag-enroll ako sa isang baking class sa Makati and then may food processing din siya. So, they introduced us on how to make salabat or ginger brew. So, parang na-amaze ako and then started baking it at home and then giving it to friends and then may mga compliments. Parang naisip ko, baka pwede kong gawing business. Parang gano'n. Ano yung unang-unang produkto natin? Yung bote. Okay, this one? Yeah, that one. Okay. Ito talaga. Kasi ito yung mga nasa market talaga eh. Ito, pag salabat kasi, parang kailangan nasa bote siya. Aside from being masarap, no, masarap siyang inumin, marami rin siyang ibang uses, di ba? Health benefits. Kasi, di ba, ang perception natin, pang ano lang siya. Like, kung singer ka, kailangan mo ng salabat. Other than that, meron din siyang mga qualities like nagpapalower siya ng cholesterol levels. Aphrodisiac din siya. Oh, really? Okay. Tapos, may mga uses din siya. May lately, naka-discover ako na pwede din pala siya sa luto. Tapos, may discover din ako na pwede din pala siyang skincare. Pwede siyang body scrub, add mo lang ng honey. Now, from the ginger, nag-diversify ka na rin sa mga iba pa mga produkto. Yes. What are these products? Ito yun. Ito yung coffee. So, puro siya healthy drinks. So herbal coffee, tapos meron ding herbal green tea and hot mocha.
I see. So, ito, hindi na to ginger-based. Hindi ito, na. we can find this in most leading supermarkets. Yeah, most leading supermarkets nationwide. Ano yung mga Tinatry naging challenges mo as a business person? Umpisa pa lang, challenge na kaagad. Sobrang kasi, actually, nung nag-start ako, kaya di ba 2005 siya na-register, 2007 na ako nagbenta. Parang pahinga time, ano? Kasi that time, medyo naloko kasi ako. So I had the money and I want to put up a business, I want to build a factory, and then I was able to meet like mga people na, sabi nila consultant sila, although parang veteran naman sila sa food industry, but may mga ulterior motives pala sila. So Okay. I ended up buying machines na hindi naman pala kailangan. So nagastos ko lahat ng pera ko. So parang paano ko umpisan ulit? So na-disappoint ako, na-frustrate, nagpahinga. And then buti na lang, my mother is always positive. Nag-advise sa akin na there's nothing, parang no more else to go kundi move forward. So, after nun, yun na, nag-scout ako inikot ko buong Divisoria, ako lang. Nag-ikot ako for raw materials, for suppliers. Until eventually you got back on Yeah, your and feet, then, ano? and then nakahanap ako ng mga retailers, hindi yun yung mga malakihan, so buibili ako ng mga isa-isa lang. 5 years from now, where do you want to see the Ginga Agri-Foods company? Siguro, I would be able to distribute nationwide, no? And hopefully export. Ganun. So, medyo malaki siya, but one at a time. Step by step. Step by step. Actually, ngayon, meron na kaming 120 outlets and counting kasi meron na for approval. So, yun, sobrang tuwa naman. Kasi parang baby ko talaga siya despite the challenges na na-experience. Marami, of course, sa mga nanonood sa atin want to put up their own business. Maybe, di ba, they want to go into a healthy drink business as well. Meron ka bang advice para sa kanila? Siguro, don't be afraid to ask. No. Kasi marami naman palang mga agencies dyan na hindi lang mag-rely ka sa isang consultant para magkaroon ng business. No? Maraming magkakonduct ng seminars. And then, siguro, tiyaga. Tiyaga din. And, yun, kailangan tuto ka lang. Huwag ka lang wala ng pag-asa and hope na makakaabot ka rin doon. Kasi sa sobrang dami kong na-experience na gano'n. Kasi everyday, parang sabi ko, lumalaki ba business ko? Meron ba akong patutunguhan? Ganun talaga kasi ako lang mag-isa eh. So, yun, wala ng pag-asa. Go lang. Fight lang talaga. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Isa sa mga challenges na hinarap ni Miss Lota ay ang maloko ng mga taong akala niya ay industry experts na makakatulong sa kanya. Nangyari ito dahil natakot at na-intimidate siyang magtanong noon. Nakatulong ang pakikinig niya sa advice at criticisms ng iba, lalo na ng kanyang ina. Today's tip number 3, mula naman sa kwento ng Ginga Agrifood. Be open to criticism and don't get intimidated to ask questions. Hello, Josie. Tapos na tayo kay Ivan, Mandy, kay Gerry, tsaka kay Lota. Saan tayo next? Bound for your last stop, papasalan mo ang mga successful entrepreneurs from our new advocacy partner, ang Uno International Corporation. So hit the road at puntahan mo na si Doc Pat, John Mel, at Warren. I'll send you the details. Alright, let's go! Mga kaibigan, kasama po natin ang tatlo sa mga pinakamagaling na distributor ng Uno, si Dr. Pat, si John Mel, at si Warren. So unahin ko yung tanong kay Dr. Pat. Dr. Pat, isa kang dentista, and yet you are one of the top distributors of Uno. Ba't niyo po pinasukan yung gandong klaseng negosyo? Na-realize ko kasi dadating pa ako, mag-negosyo din ako eh. So I have to start somewhere. John Mel, maraming iba't ibang klaseng network marketing groups. Bakit Uno yung napili mo? Sa Uno kasi halos lahat ng produkto, gagamitin mo simula umaga hanggang gabi nandito eh. Baga lahat ng tao nagkakape, lahat ng tao nagsasabon. Baga panglahatan talaga yung produkto natin. Warren, sa ating bansa, merong konting stigma ang network marketing. Hindi ka ba nangamba na papasukin mo yung ganitong klaseng negosyo? Actually, sa simula talaga, whether you like or not, ganun talaga eh. Medyo doubtful ka. Kaso nga lang, yung panapakinggan mo siya, and the products is very, very good,
Of course, our company, yung profile ng company, napakaganda. So, might as well subukan. Doc, ano ba yung naging challenge natin nung nagsimula tayo? Una-una dyan, yung medyo dadating yung time, iniiwasan ka ng kaibigan mo. Makakilala Kasi mo. lagi kang nagbibenta sa kanila. Right, kasi ang feeling nila, bibentahan mo sila. So, then, doing the business, na-realize ko, kasama talaga kasi yun eh. Para sa akin talagang challenge talaga kasi kalalaking tao ko, ng produkto ko, mga pumaga, health and beauty, di ba? Pero sa totoo lang, sa pagbebenta talaga yung malaking kitaan eh. Ako naman, nag-challenge ko before, kasi nga, sabi ko, hindi ako nakapagtapos. Marami talagang nag-negative sa akin, kaya hindi ako nag-uuna eh. Maraming hindi naniniwala sa akin, so sanay na ako sa ganun. Pero the best part nun, sabi ko nga, nangarap lang din ako. And of course, yung lahat ng mga challenges na nangyari sa akin, lahat na-overcome. John Mel, paano nag-iba yung buhay mo now that you're one of the top distributors of Uno? Dati, estudyante lang ako na umaasa sa magulang. Pero this time, kumbaga natuto ko talagang kumabaw sa sarili. Ngayon, 21 years old ako. Marami na rin achievement. Nagkaroon ng sariling sasakyan, nagkaroon ng sariling bahay dito sa negosyo ko. Ikaw, Warren, paano nagbabago yung buhay mo dito sa Uno? Isa sa mga problema ko talaga yung pera. Suwang-suwa na talaga ako, problema lagi pera. Suwang-suwa na ako, nagdidiktanan lagi ng kakainin ko yung pera ko sa bulsa. So right now, lupit kasi for the past 5 years na, yun nga, dami na rin kotse, may mga investments na rin. And the best part, ang pinaka-rewarding ko doon, nakakatulong ka ng maraming tao. Yun yung pinaka-rewarding. Doc, meron ka bang advice sa mga gustong magnegosyo? Start a business of your own as soon as possible. Kasi kahit naman mamasukan ako noon, naabutin ako ng 65 years old, makakuha ng retirement fee. Ang pagsako rin naman business pa rin. The thing is, pag nag-business, hindi ka nagkikita. So, do not worry about the knowledge, the skills, because you will learn it along the way. What is important is you start a business of your own as soon as possible. Kung pwede ngayon ka na mag-start. Ikaw, John Mel, meron ka bang advice sa mga gustong magnegosyo? Especially yung mga 18 years old. So sa mga estudyante, kasi yung nag-start ako sa business to, ang fear ko baka estudyante ako, hindi ko siya makaya kasi hindi naman ako professional, wala naman akong background sa pagtatrabaho, wala akong background sa pagbi-business. Actually, ito yung first time talaga sa lahat eh. Pero napakadaling pag-aralan talaga netong negosyong to. Warren, any last advice para sa mga nanonood sa atin for potential salespersons, entrepreneurs, na gusto magnegosyo? Any advice? Kailangan talaga natin mag-aral mag-business kasi the number one problem here in the Philippines normally yung mga walang trabaho. And the best part, pag nagnegosyo ka, hawak mo yung business mo, and of course, marami kang pwede magawa pag nagnegosyo ka. Alright, thank you very much. Maraming salamat. Mga Go Negosyantes, maraming salamat sa inyong muling pagsama sa amin. Sana po'y natutunan niyo ang pagiging open-minded sa inyong mga negosyo. See you next week. Ako po si Bam Aquino at ito ang SME Go! Huwag kalimutang bumili ng Go Negosyo books, lalo na ang pinakabagong 50 Inspiring Stories of Young Entrepreneurs, kung saan kasama ang kwento namin ng aking business partner. Available po yan sa lahat ng leading bookstores nationwide. Need advice on how to start and run your business? We're just a text and click away. Text Go Nego to 2910 for Globe and Smart. And like us on Facebook, facebook.com/GoNegosyoOfficial. Or log in to www.gonegosyo.net. Huwag din kalimutan tumutok sa Go Negosyo sa radyo every Friday, 2 to 3 p.m. sa DZRH para sa Metro Manila at radyo natin para naman sa mga provincial areas. At kung interesado kayo sa social entrepreneurship, bumisita lang sa aming website www.happynoy.com. Thanks to Coleccione for my shirt on today's show. At mula sa Go Negosyo, maraming salamat sa ating mga annual partners: PLDT, SME Nation, Smart Communications, Meralco, RFM Corporation, BPI Family Kanegosyo, Avon Cosmetics, Multiply.com, The Orchard Property Marketing Corporation, Isuzu Philippines Corporation, LBC Express Incorporated, Value Line Systems and Solutions Corporation. At maraming salamat din sa mga kaibigan namin sa Department of Trade and Industry.